uh, meron ng medisina, antibody ang isang giant pharmaceuticals. Tapos naghahabulan sila. Sabi, by May, baka they would start to market it. Pabili na nila. Ang problema, sabi nga ni, we are on the last ladder. Ang una niyan yung mga mayaman na, kasi marami yan kailangan. So as fast as they can really manufacture or farm out the product, just retain the copyright para magtulungan sila. Kung meron na yan, tapos makita ko na ginagamit ng tao, ililift ko. Total, kung magkasakit kayo, may antibodies naman tayo mabili. Ngayon, kung wala kang mabili, problema mo na yan. Kasi tapos na yung, I will lift the quarantine. Alam niyo po, napakaganda dahil ito na yung kumbaga breaking the ice na tinatawag. Ito na yung pagkakataon na panahon ng ating Pangulong Rodrigo Duterte na masuportahan ang mga inventor natin. Atin to. Kaya iba talaga ngayon yung divine intervention. Iba talaga ngayon sa panahon ng ating Pangulo dahil napakalaking aking paniniwala at pagtitiwala sa ating mahal na Pangulong Rodrigo Duterte. Maraming salamat po. Ang ating mahal na Senador Bongo, para sa pagbabago. Bok, maraming salamat. Alam nyo, ang kwento ganito. Umalis na ako, papunta na ako ng Region 3, magpapareceive ako ng request for lifting. Mamaya-maya, biglang nag-ring ang aking telepono at nagulat ako ang opisina ng ating mahal na senador. At may narinig ako. Ito ang napakagandang marinig nyo mga kababayan. May instruction ng presidente na kausapin ni Director General Domingo, FDA, si Dr. Pabunan, magkaroon tayo ng conference call. Nako, hindi ko malaman, yung puso ko lumulukso. Sabi ko, sige po, babalik po ako doon. Bumalik ako at kinasagad ang conference call at doon na enlighten ang bawat isa na talagang susolusyonan kung ano man yung mga pagkukulang namin. Hindi namin pwedeng pangunahan ng FDA, pero gagawin din nila lang lahat ng kanilang makakaya at gagawin din naman namin ang lahat ng aming makakaya. Ibig sabihin po, napakalaking pag-asa. Napakalaking pag-asa. Kasi sa ngayon, wala naman po talagang available pa. At wala pang tested. Ito po ay available at matagal na. Subok na atin ito at talagang maaasahan. Pinoy, gawang Pinoy. Kaya sabi ng presidente, iba na ngayon, not under my watch. Sabi po ng mahal na Pangulo, not under my watch. Mahal na Pangulo, salamat at binigyan mo ng pansin ang aming panawagan. Kami po ay talagang nakahanda. Kung ano man ang iyong mga katanungan, ang ating doktor ay nakahanda na sagutin para may paliwanag ng maayos ang kanilang mga imbensyon, ang kanilang teknolohiya, kung paano, kahit paano makakatulong sa atin ito ng malaki at makakabawas po sa inyong pasanin bilang aming Pangulo ng bansang Pilipinas. Ngayon, paglabas ninyo, ganun pa man, I would still insist, kasi sabi ng mga scientists dito, kinig ako, hindi yung scientist sa TV yung sasalita na personal. Sekreto, ganun pa man. Mask, yung ano yung akin? Ito. Ganito.
mask, alcohol, pati maghugas. Hindi na yung sabon na ordinaryo. Basta soap and water. Okay na yan. Alam mo, pag nagsama lang tayo, kaya natin ito. Kunting panahon na lang. Alam ko, igit na kayo na makalabas. Pag lumabas lang itong antibody na gawa nila sa labas, parang inumin mo, parang kung baga sa bakterya pa, antibiotic, sisirain niya. You know guys, alam ninyo mali yan. So pag totoo yan, I will really ask the Justice Department to prosecute you. Kasi alam ninyo na hindi pwede yan. Especially the government hospital. Mayroong gobyerno. You could have just look for a house there na o kwarto kung saan adjunct dyan sa ospital at sanitize na ninyo at doon ninyo nilagay. Paano yung mga Pilipino na ganun? Kaya lahat na magkasakit, heart attack, appendicitis, pumutok kung anong puputok dyan, pumutok yung utak, especially government hospital, my order is must accept admission. You fail on that, I will relieve all of you sa hospital. And you consider yourself suspended because the written order will follow. Itong sa swab, mayroon nga noon sabi, hindi mabili kasi ito, ganito, kulang sa health assessment. So we do not have that certification and I cannot wait until all Filipinos die. Sabi nila, hindi daw, and there are some objections ng mga immune doctors. Look, if you have a better way of dealing with the problem, tell us, please. Kung kayong mga left, may mabuti kayong paraan, sige, kayo dito. Sabihan ninyo itong mga trabahante, sila General Galvez, Sonny Dominguez, and we will accommodate you and do exactly what you would advise us to do. But if you do not have a better way of dealing with this problem, then I said, kindly step aside and keep quiet. Just like in other countries, yung iba na sumunod talaga, kagaya ng Korea, yung may disiplina na bayan, alam mo, medyo humina sila. Pero sa Amerika, kasi maraming hindi rin nagsumusunod, at Pilipinas, hindi tayo bumaba. Tumaas tayo from a few hundred to 1,000 now, 4,932 as of 4 p.m. today. Ngayon, April 13 at 4 p.m. The record stands like this. Number of cases, 4,000. Ulitin ko ito para papasok sa utak ninyo. 4,932. Ang nag-recover, 242. Ang patay, 315. Mas marami ang patay kaysa naka-recover. At yung recover na yan, it's not a recovery of 1 day, 2 days. Stay in the hospital or you stay where you are. If you are treated, you might pull through.
Hindi na nahinto ito kasi kaya ako na late kami. Yung expert ng mga taga WHO, hindi talaga ito maputol. Maganda pa naman sana ang record ng Pilipinas because naka-lockdown tayo on time. Nasira natin yung pinto bago pumasok yung mga aswang. Pero may pumupuslit yung sumusugal, pupunta na magsugal, mag-inom o kaya sa palengke, there seems to be a lack of uniformity in the matter of enforcing the distance rule, yung social distancing. Alam mo, pag hindi natin ito susunod, walang mangyari. Wala talaga mangyari. Kami dito, salita ng salita hanggang makuha rin namin ang COVID. Baka una kaming mamatay, pero hindi talaga ito makatulong sa Pilipino. Huwag munang lumabas ng bahay. Ang buong mundo, pera sa China, doon si Hubei, doon nag-umpisa yung Hubei, nag-umpisa yung kuwan. Ngayon, ayos na sila. What a, anong tawag na ito? How would I, napakaano na, what an irony. Galing sila sa kanila, tapos sila ang nauna nag-open, okay na sila. Ganito yan, ha? Patapos na ako. Tapos, Joy, itong epidemic or pandemic, hindi ito natapos na sabihin mo yung nasa ospital, yung ginagamot ngayon, yun yung first wave. May second wave ito. Yung mga tao nung kakakahawa lang o noon sipon pa lang, tapos ginagamot na itong nauna, yung iba namatay, yung iba na lumusot, yung iba hindi pa masyado, yan ang second wave. Tapos kung naubos na yan, mayroon pa talang third wave. Ganito na lang, para maintindihan ninyo. Kung ako ang nagbibenta ng mangga, ang order ko sa mga supplier ko, bigyan mo ako ng hinog ready to eat, ready for serving. Tapos, bigyan mo rin ako yung hindi masyado hinog, yung green, yellow. Kasi pag natapos na ito, itong mga hinog na to, within 2-3 days, mahinog na rin ito, yun ang ipapasok, yun ang second. Ang third, yun yung mangga na talagang green pa. Wala pang yellow, walang kulay pa. Ito yung third wave. Pag nabinta mo na itong second wave, ito yung third. Ganon ang epidemic. Habang namamatay yung unang tinamaan, ospital, bahay, yung iba na nahawa lang, bago lang, yun, sila ang second wave. Tapos yung third wave, yung panghuli. Pero paliit na yan. Yan ang ibig sabihin kung bakit kayo i-maintain ninyo ang social distancing or the distant rule. Ngayon, ang mga mayo nito, nung una kong nakita sa palengke, may tigabantay, tapos parang, sige, ikaw ang sunod. Parang sa bangko. Tapos nakapilaw, ikaw naman. Pagpasok sa palengke, ang gawain ninyo dito, bili kayo ng trapal, mainit yan, pero you might want to use another material that is not, that is heat absorbent. Palinyahin talaga ninyo. Kayong mga mayors, huwag kayong maglaro. Kasi ang ayaw ninyo mag-social distancing,
mapipilitan ako puntahan kita at arestuhin kita. Ayaw kong mag-aresto ng mayor. So huwag ka magsabi, hindi, mayroon kaming batas sunod. Sa panahon ito, ang batas isa lang. Ang batas ng DOH as implemented by Lorenzana Anyo Galvez, pati itong yan silang tatlo. Yun yung batas ngayon. Ngayon, kung salubungin mo yan, mapipilitan akong puntahan ka at sabihin ko sa inyo, anong klase ka? Mayroon ng binibigay na instruction. Yung iyong point of view o sarili mong paniwala, taguin mo lang yan. Punta ka doon sa pasok sa kwarto mo, kunin mo lahat sa bulsa mo yung iyong opinion, ilagay mo sa drawer mo, tapos sundin mo lang ang gobyerno. Okay tayo dyan? Mayor, governors, ako, I am your public servant. Kayong mga mayor, bata-bata lang ninyo ako. Utosan ninyo ako kung anong gusto ninyo. Basta makapabuti sa bayan, gagawin ko. Huwag kayong mag-alala, hindi na ako politiko. Mula rin akong silbi na pag-retire ko, wala na akong gawin eh. Nandiyan na lang ako sa bahay. Hindi na ako makalakad. Kasi maglakad ako, magsabi si Hanelir, saan ka? Wala ka namang appointment, bakit ka labas ng labas? Siguro may hindi ka talaga nagkamali. Pero hindi ka naman makalabas. Away lang. Awayin ka ng anak mo babae, magsumbong eh. Yung dada mo gusto na. Pag pumurma na yung anak mo, wala na. So, huwag ninyo ready to go. At sana hindi ako magpapakulong. Pero ito tatandaan ninyo, Pilipino, ayaw ko talagang kulungin kita. Baski ako dito, kinulong ako. Mabuti kayo, wala kayong gwardya. Akala ba maniwala itong gwardya ko? Sabihin ko yan sa minsan, pagalitan mo, pati yung mga anak ko. Ang sagot sa amin, Sir, ang trabaho namin, hindi ikaw. Batas eh. Sinusunod lang namin ang yung inuutos ng batas sa amin. Kung ikaw gusto mo pagkamatay, hawakan ka talaga namin. Pero pag naasar kami, itutulak ka talaga namin sa Pasig. Kaya gano'n, meron ng, I cannot mention the pharmaceuticals, the giants. Pero meron ako nakapaggumawa ng antibody. Yung antibody na hindi galing sa tao. Yung kasing yung antibody na mag-fight ang ang sarili mong antibodies, tapos ma-overwhelm yung kalaban, yan, gawa ng katawan mo. Mukhang ito sa basa ko, wala akong ginawa, hindi magbasa, makinig, inutusan ko sila, hindi ba na marunong ng hanggang pindot-pindot lang ako.